Yun mga kasonic, so nakita ko ni ibon natin, ayan o. So time check, ang bilis pa niya, 10:32. Yun mga kasonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Lop Vlog. So third lap na mga Sonic, mag-load tayo. Third lap, Candon, Ilocos Sur. So sana pala rin ulit yung ibon natin at mag-clock sana tayo dyan. So last lap na rin ng Pan Race 1 na sinalihan natin. So malabo na tayo doon, butas tayo isa. So malayo tayo sa katotohanan. So yun, time check, mag-aalas 5 na. So mga 5:30 pupunta na tayo doon para hindi tayo abutan ng pilang mahaba. So ilo-load na natin na maaga-aga. So ito, papakita ko muna ulit yung ating ibon. So ipo-motivate natin siya kasi wala na siyang itlog. So may gagagawa tayong motivation. Sana ubra to sa linggo. Tara, let's go. A few moments later. Iyon, so ito yung motivation natin ginagawa. So ito siya. So linagyan natin yung pugad niya ng hen. So ito kasi yung pinaparisa nung pares niya na red bar. So kapag wala siya, ito ka pares. So yun nilagyan natin na gusto niyang banatan. So yun. So yun ang motivation niya. Sana makatulong yan sa pag-uwi niya sa linggo. So yun, alas 5 na mga Sonic. Maya maya, mga 5:30, sisibat na tayo. Maya ulit. Peace. At yun mga Sonic, so eto na. Loading time. Time check, 5:28. So agahan na natin. So abangan na lang natin to sa linggo. So good luck sa atin. Peace. Normor PHA 11897. Re-entry to. Nakakabot pa siya ng dulo. Napalibayan. Three days later. Good morning mga ka-Sonic. So ayun, so na-release na yung ibon natin doon sa Candon, Ilocos Sur ng saktong 6:18 AM. So, ayun, ito yung ibon natin, isang ibon natin na YB na serga mga Sonic, yung pang south natin. So, ayun, malas. Ito, pakita sa inyo yan. So, ito yung puti, ayan, yung puti na yan. Ito, ayan. So, naserga siya mga Sonic. Tingnan natin yung sitwasyon niya. Dada po kasi sila sa kable. So, yung panahon natin dito, maganda naman. So, magpapakain na rin muna tayo. Ayan, 7:58 na. So, pakain muna tayo. Let's go. Yun mga Sonic, so ito yung naserga natin ng ibon na yan, yung naka NHPC, yung side na nabali. So yan, makikita yung mga Sonic yan. Sabi nga makita sa... So ito mga Sonic yan, serga yung ibon natin. Ayan yung naka NHPC. Ayan o, bali. So gagaling pa naman to, tayo lang natin. So ito yung tama niya mga Sonic yan, sa dibdib kalbo, sumalpok sa kable to sigurado, buti nakabalik pa. So yan, inalat yung ibon natin. So lagay muna natin doon. So ayan mga Sonic, nakita nyo naman, nakangat yung paa. So yung ating Alphonse Cross Black Eagle, so hindi siya spinalad. So kalaban talaga natin dito yung mga kable. Kaya swerte na lang kapag nakarating ng maayos yung ibon natin.
Kaya minsan nawawalan tayo kahit paronda na natin kasi dahil sa ganyang sitwasyon. So ayun, maganda na yung panahon natin. So tawagin na natin yung mga ibon natin. Magpapatuka na tayo. Ayan yung mga ibon natin. So magpapakain na tayo mga Sonic. Alas 8 na rin. Time check 8:02 na. So ayan sila. Pasok. Pasok na kayo. So pakainin natin mga Sonic. Let's go. A few moments later. So ayun mga Sonic, yan na. Nagkainan na sila. So sobrang dami na yan mga Sonic. Para sa atin marami na yan. Sa ating small loop lang. Ayan, marami na tayo pang laban. SDR tsaka NDR. Nandiyan na lahat. So meron pa doon dalawa. So pang SDR yung isa dyan. BBCM isa pang stock na lang. So yun, naparami na natin Barata Birds. So sana may magbigay sa atin ng karangalan dyan para makabawi tayo sa mga patuka. So isa natin na Serga awit, sayang. Pero pag gumaling naman yun, makakabol pa yung pang south naman yun. So siya lang inalat sa mga pang south. So kompleto na lahat yan. So ayun, mahaba pang abangan natin. Mga bandang alas 10 pa tayo mag-aabang. Kaya mahaba pa yung oras, may 2 oras pa tayo. So sana mag-clock yung isa nating ibon, si Lady Lightning. So yan, dadagdagan ko muna yung pakain sa kanila. Maya ulit. Peace. 2 hours later. Yun mga ka-Sonic. Yan, so maganda naman yung panahon natin. Medyo makulimliman lang. So time check 10:10 mga ka-Sonic. So 10:10, nasa 1 plus ang speed pag dumating yung ibon natin. So check din natin sa ano kung may nakapag-clock na ba sa kubo. So yung mga YB natin, tamang viewing lang muna. Mga pang STR na huling clutch. Ayan. So yun, abang-abang tayo. Tingnan natin ang cut-off natin, ano pa, 12:55. So medyo mababa pa. So sana makapag-clock pa rin tayo kahit medyo makakulimliman. So mamaya ulit. Peace. Yun mga ka-Sonic, so nakita ko ni ibon natin. Ayan oh. So time check, ang bilis pa niya, 10:32. So yun, tayo na lang natin lumapag mga Sonic, buwaba. Ayan, andun na siya sa kanyang dapuan. Ayan. Shhh, tawagin natin. So medyo bumili si ibon natin, nasa 1,000 plus pa yung speed niya pag nagkataon. So sa baba agad. So yun, tayo natin. Iyon mga ka-Sonic, so ito na yung ano natin, sticker. So yung ibon natin, ayun. So ito siya mga Sonic. So bumili siya ngayon 30, third lap. Bumili si speed natin mga Sonic, 1,087 pa. So congrats sa atin. So maganda yung motivation natin binigay sa kanya. Kaya medyo bumili siya. So sana sa susunod pa ng mga lap magtuloy-tuloy pa yung clocking niya. So hindi natin siya na entry sa mga ano eh. Pero subukan natin i-re-entry kapag meron ulit. Ayan. So ito yung pumaris sa ano habang wala siya. So yung kapares niya inaaway na siya. Ayan, oh. So may iba na kasing pares. Ito pinarisan yung isa nating ayan, ayan. So stress yung ibon natin. Naaway pa niya isa. So ayan yung dalawa, ayan magkapares. So iwalay muna natin sila. Ayan natin ng pagitan. Ayan. So ito kasi isa pumares doon. Ayan. So yun, nag-clock na ibon natin. So bibigyan na lang natin mamaya pang recover. So yun, mamaya ulit. Peace. A few moments later. So ayun mga Sonic, binigyan na natin Belgasol at pinainom na natin yung ating ibon. Ayun, ay siya. Ayan. So medyo ubos siya talaga. Pero at least bumili siya mga Sonic. Yung dulo na lang, hintayin natin na abot pa tayo sa dulo. Butas na tayo ng isa. Awit talaga yung first lap. Sayang. Nag-clock na sana tayo. May laban-laban sana.
Pero yung dulo, sa dulo na natin asahan. Tayo natin yung dulo. Kung makakasungkit tayo dyan. So yun, at hanggang dito na lang natin tatapusin to. Shout out sa lahat ng followers at subscribers natin dyan. Abangan nyo na lang susunod pa natin mga video at yung training na mapang-norte natin sa Martes. So yun mga Sonic, God bless to all. Thank you for watching. Peace.